Ay, hello po mga idol. Magandang araw po sa atin lahat. Kahit hindi maganda ang panahon ngayon, pero papagandahin natin kasi magluto po ako ngayon ng tinulang manok na bagay sa tagulan mga idol. Ito po ating mga simpleng ricados. Ito po yung ating manok. Saka ito po yung ating sibuyas, bawang, saka luya. Saka ito pong dahon ng sili, saka dahon ng malunggay. At mayroon po tayong dahon ng laurel, saka pamitang buo, at saka sili. At sal. So, ito sa yung tipak, yung mga idol. Oh. Dahil tag-ulan ngayon mga idol, luluto po tayo ng ulang manok na bagay sa tag-ulan. At ito, malakas ang ulan. Oh. Maraming ulan na ito, lang lakas ang ulan. Kaya ito, malaka po magluto ng ginabawang manok ngayon mga idol. Lakas ang ulan, oh. So ngayon mga idol, umpisa na po natin pagluto. Lagyan mo natin ng langis. At isabay po natin pag salang itong luya, saka bawang, sibuyas mga idol. At ilunod po natin, isunod po natin paglunod mga idol ang manok na pinarinit ko muna sa bawang saka ginisa mix saka kaunting asin. Ito po mga idol. I-resiko muna natin mga idol. Takpan natin saglit. Para sumipsip yung lasa ng mga sangkap mga idol. Okay na mga idol. Ilagay po natin itong paminta sa daon ng laurel. At isunod po natin ito mga idol, yung sayote, saka yung kaunting saba na saging. At ilagay na po natin itong tubig. Takpan natin mga idol. Ano lumambot. Check natin mga idol. Check natin kung okay na. Malambot na mga idol ang sayote. So isunod po natin itong dahon ng sili. Lagyan natin konting asin mga idol. At isunod po natin itong malunggay mga idol. Malunggay.
Ito pong ating sili mga idol at salt. Takpan saglit. Check natin mga idol. Okay na. Tikman natin mga idol. Wow. Okay na po mga idol. Sarap mga idol. Sabaw. Ito na po ang finished product natin mga idol. Oh. Tinulang manok. Tamang-tama to mga idol, oh. Kaya malakas ang ulat. Oh, grabe yung lakas ng ulan, oh.